Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So today, yan, kakatapos lang namin magtrabaho. May pupuntahan kami. Pupunta po kami sa Kabungawan. So, ang mga kasama ko nauna na doon kasi sabi namin, ipaprank ko sana sila. Tapos ano sana, naisip namin na iprank sila. Hindi pala namin alam ang pupuntahan namin. Kaya yun, na tumawag din kami doon at sinabi namin na susunod din kami, pero sinabi na namin kagabi na hindi kami pupunta. Yan sana yung namin, yung pinaplano namin na ipaprank talaga namin sila, pero naalala namin pero naalala namin, hindi pala namin alam ang pupuntahan namin. Ayun, nalaman din nila na susunod din kami doon. Shout out sa mga kasama ko na nandoon mamaya. Abangan nyo guys, papunta na kami. Guys, malayo-layo pa yung biyahe namin kaya itutulog ko muna ito. Pari pari So yun na nga guys, andito nga kami. Nakarating na kami sa resort ng Valenzuela, Santa. Ayan, ito yung mga sasakyan ng mga kasama namin. Ayun. Pupunta kami doon mamaya dun sa hanapin namin sila. Oy, kamusta? Kailan ka pa dumating? Ay! Akala ko nag-vlog. Kailan ka pa dumating? Ito ang kasama namin na si Man. Mararating lang niya. 29 Ngayon lang kami nagkita ulit. Akala ko nag-ano. Nagbablog naman ako talaga. Nagbablog naman talaga ako ngayon.
Siya maganda dito. Maganda. Oh. Sige. Kaya manong. Tinukan mo, Aray? Tinukan mo? Hawa. Ha? Di pa nga, cake. Yun. Punta na kami doon. Dito kami sa So yun na nga, merong maliit na bridge. At, dali. Bla-bla ka na talaga. Oo, talaga. Ay, yung kapatid mo, te. Sino? Si Rapper. Ah, si Saddam. Saddam. Damsa. Eh, ano naman talaga yon? Oo. Asa sila? Ang tagal. Kala nyo, loko-loko lang. Nagpaprank ako. Nakapangkiti kwarto? Ah, Kwarto yaw? Nakapangkiti. Ang tutulog ka tayo. Dahil awit ko nga tulog na takol. Ada tin, nagadutin. Sen. Ano sila? Saan? Di Nasa ba tapat sila? Kain na, kain lang kayo. Tara, kain muna tayo. Ito na matatapos maluluto na. Ayan, may naabutan kami. Naluto ni Tolride. Yan, ilulukoyin ko lang sana sila eh. Mga buwis Kaya, sila. kaya lang, ano masasabi mo? Dami namin pinaling kitas mga wala sila. Wow, ang sarap yan ah. Sigurado ka? Saan kayo na gano'n Tama yan? Saan kayo namalengke yan? Doon sa Kwan, sa Ordoneta. Galing, cook na cook. Na lang. May kalan naman pala Tulungan dyan. nyo Eh. yung finger. Yung pinggan na lang pala. Kunin ko. Nakalak na ito? Wala. Hindi. Ayun sila. Wow, kainan sa tabing baybay. Ayan. Mga ano namin, mga kabanda namin. Ayan, nagkakasama-sama ulit. Dahil hindi nila alam papunta rito, pinaprank kami, nawala yung prank nila. Kaya nga. Kaya hindi, sabi ko hindi na kami tutuloy. Oo, kaya, pero hindi pala namin alam yung pupuntahan namin. Mali. Taging lalakamon. Mali. Naloko ko sa namin. Tapos, alam nyo guys, tinanggal kami sa tinanggal kami sa visit niya. Talagang naniwala siya. Gustong gusto ko eh. Baka mag-vlog gawin natin. Hi vlog! Welcome to my guys! Mamaya na lang. Pag doon na lang ito. Ayaw, mamaya doon tayo sa lahat. Ang saya. Ale. Di ba nagtungga? Hello guys! Welcome to my guys! Hello vlog! Hello vlog, welcome to. Welcome to guys! Welcome to my guys! Sige, huwag kayo mahiya magsalita. Kapal-kapal ng mukha ko. Mga vlog nyo! Iyak. Ayan o. Wayne. Don. Hello. Si Mikmik. Mek. Yan. Say hi. Say hi to the vlog. Hi vlog. Hi vlog. Welcome to the guys. Hindi ako nabismay, ang tagal ko nang alam. Ang sexy.
Lasing yata yun. Yung magkakamera. Papasok sa buhangin. Ay, kita. Grupo, sabi niyo wala kang magkasama. Linaw. Kapag kaya, mapapagawa ka mo. Te, yung camera mo, te! 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Nasikmit na eh. Saka shot nga siya, tapos ikot Bas! Ay, amin Dito na. Wait. Ay, amin mo muna. Nasikmit pero yung may katuhanaan. Si Mare. Ay, ayoko. Masakit ka na ano ng buko. Madali. Ay, ano ba tispi? Ala, raka pa maano. Kasta. Na, nagkarampihan ka na. Mali, kasta. 1, 1, 2, 3, go. Mukot. Napilitan lang. Yung nakita, nagmadi. Ilong, ilong. Ay, tanga mo itong pinanot mo. Kikiligan. I-com ko lang. Ay, nagbongga pa naman ko. Talaga. Ora, kailangan ninyo. Alam mo, hindi ako kami ano, sala na bukas ulit.
Meron din palang shake dito. Hi vlog! Welcome to Not guys. May shake din pala dito. Asha. Kita yon, kitang-kita yon. Kasama yon. Naka-unload na kami lahat at nakahanda na yung aming baraha. Huli tayo! Naka na yung baraha namin. Joke. Ano naman Walang sugal yan? dito, bawal. Bawal ang sugal. Ha? Naligo ka ba? Hindi ako nalin. Eh, tapos na. Tapos na. Ah, tapos na. Tagalog pala niya. Ito, Nakuha na sa video yon yung pagtalon mo. Lalagyan ko lang ngayon ng effects. Ha? Kind master. Kind master. Ay, Opo. Kind master ko. Umunod ka na! May bayad. pro ako pa. Oh. Ano, dinangdog ko sa tapos ano, Umunod ka na, bebe. Umunod ka na. maganda ka pa. may nalike ako isa. Kind master din. Puro yung ano ko eh, pro. Yung sa akin kasi, pro version pero walang bayan. Sa ibang ano, Pero tingin sa support bagi natin. Ilan niya? Please, okay may nakakain na ako. Mawala yung appetizer ko. Ako may gamit dyan. Ako dito. Pinakasayero. Kada kwarto pinakalan sa bibigan. Oo. Boss niya kay. Wala mo. Dito. Sige na po lakay. Sige na Diyan?
ako, Mark.